Ipinagdiwang ng Urdaneta Muslim Community ang Eid al-Fitr o ang opisyal na pagtatapos ng Ramadan ng mga kapatid nating Muslim ngayong araw. Maagang nagtipon-tipon upang magdasal at magdiwang ang ilang mga Muslim. Ayon sa presidente ng Urdaneta Muslim Association, libu-libong mga kapatid nating Muslim ang dumalo kaninang umaga. Tradisyon namin ng mga Muslim po yan. So taon-taon ginagawa namin yan, every Ramadan. Nagtitipon-timo kami after 30 days. So ginaganap namin ng isang bisay sa isang taon. Pasasalamat kay Allah, kapayapaan at kaayusan ng bawat isa ang isa sa mga panalangin ng mga Muslim ngayong taon. Unang-una, nagpapatawaran kami kasi hindi na maiwasan yan. Mayroon din magsasama ang loob ng mga kapatiran. Saka humingi kami ng kapatawaran sa Panginoon. Saka mananalangin kami para sa aming kinabukasan, lalo na ang kaligtasan ng mga kapwa Pilipino at mga Muslim. Nagpaabot naman ng pakikiisa sa mga kapatid nating Muslim si President Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang mensahe, binigyan din nito ang kahalagahan ng pagdiriwang ng okasyon bilang inspirasyon upang higit pang mapalawig ang paglilingkod, matulungan ang nangangailangan at makatulong na matagpuan ang kagalakang hinahanap ng bawat isa. Samantala, idiniklarang holiday ng palasyo ang unang araw ng Abril bilang pakikiisa sa paggunita ng Eid al-Fitr ng mga kapatid nating Muslim. Lester Narag, Balitang Solid North.